Hello guys, subukan natin repair itong isang washing machine namin. Medyo makalawang siya. Ayan. Tapos may naipit na damit sa loob. Pumailalim. Check natin. Pero okay pa naman siya. Tingnan natin kung mare-restore natin siya. Kung maganda naman. Kaya lang, marami tayong re-repairin. Yan guys. Tingnan natin. Tingnan natin yung virus eh. Ang problema, yung damit natanggal na rin natin. Ang problema, sira na yung kwan guys. Yan. Balpasag.
So guys, ito na po ang washing machine na na-repair natin.